Tagumpay ang ikatlong Invitational Golf Tournament ng Pampanga Press Club o PPC na ginanap sa Pradera Verde Golf and Country Club sa Lubao, Pampanga nitong April 15 na nagresulta sa pagpapatuloy ng dalawang pangunahing programa ng organisasyon. Ayon kay PPC President Lincoln Baluyot, malaking tulong ang malakas na suporta mula sa private corporations, government agencies at mga individual upang masustain ang mga programa para sa training ng campus journalist at kapakanan ng mga miyembro. Pinagsama-sama ng tournament ang iba't ibang stakeholders mula sa gobyerno at negosyo na nagsilbing sponsors at participants ng sporting event. Kabilang sa mga nanguna sa ceremonial tee-off, sina junior golfer Ronnie Claire Dungka, Lubao Councilor Jason Victorino, SIAC Director Victor Manuel, BCDA Senior Vice President Mark Torres, Bureau of Customs Port of Clark District Collector Jairus Reyes, NBI Central Luzon Regional Director Attorney Joel Tovera at Commissioner Fritz Gaston ng Philippine Sports Commission. Dumalo rin ang ilang business leaders at representatives mula sa major companies pati na rin ang mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya tulad ng NBI at Bureau of Customs. Mula sa mahigit 30 partners noong 2024, lumago ang bilang ng supporters ng PPC, patunay sa patuloy na tiwala sa organisasyon na isa sa pinakamatandang press club sa bansa. Ayon naman kay PPC Chairman Noel Tulabot, mahalaga ang ganitong partnerships hindi lang para sa networking, kundi para makatulong sa paghubog ng susunod na henerasyon ng mga manunulat at mamamahayag. Suportado ang 2026 golf tournament ng iba't ibang national at local sponsors mula sa public at private sectors na nagbigay daan upang maipagpatuloy ang mga programa ng PPC para sa media development. This is Patricia Mamangon on the spot.